So hi guys, magandang araw po at maraming salamat sa panonood nyo at pagbisita sa aking channel. At para pa naman po sa mga bago at hindi pa po nakakapag-subscribe, please pakisubscribe po sa aking channel. At ako po si Kadox. Ang video ko pong ito ay paraan ng paggupit sa net para sa hairnet nang hindi po kayo mahihirapan at mabilis po yung magugupit yung net para sa hairnet o gagawa kayo ng hairnet. So tara guys, samahan nyo ako. Kung wala po kayong mesang katulad nito na mahaba, pwede na po sa sahig basta hindi po siya marumi. Kailangan malinis po para hindi marumihan yung net natin. So ang gagawin nyo po, gumawa kayo ng guide na may sukat na 15 by 15. Pwede po sa karton, pwede rin po tela para mabilis siya matupi. So ganyan po, itupin nyo yung net sa, depende kung ilan po ang kaya niya, basta 15 by 15 po yung sukat niya. So ganito po, so gupitin nyo yung bawat dulo. Pagkatapos gugupitin nyo naman yung nasa taas, yung pinagtupian, para makuha natin yung, halimbawa 4 na tupi, di 4 na piraso po. Katulad po nito, gugupitin po niya yung dulo. Ayan po yung mga hindi pa nagupit para pare-parehas po siya. Pero depende po sa inyo kung ilan lang gusto nyong kayang tupi para mas mabilis na makuha nyo yung sukat o maputol nyo kaagad. Kasi marami po nahihirapan paano kumuha ng sukat ng mabilis para makagawa ng net sa hairnet. So, ganyan po. Gawin nyo lang ito at makakagawa kayo ng net para sa hairnet ng mabilis. So, para sa inyo pong katanungan o suggestion, paki-comment na lang po sa comment section sa ibaba. So, maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan paki-subscribe sa aking channel at maraming pong salamat ulit sa inyong panonood.